Mga amigo Bugsit, good morning. Dito na tayo sa Grahin Bugsit. Alas 7 ng umaga sa araw ng Martes. Baba naman tayo amigo Bugsit kasi nakadalawang ikot na ako. Si Migawa na naman ang sasampa amigo Bugsit. Ayan, may nawasingan na amigo Bugsit. Yan ang kumasa natin amigo Bugsit, si Wilgado. Kung sila tayong shout out Mr. Dorong Wilgado. Mga Bugsit, maghintay naman tayo ng dalawang round bago naman tayo makasampa. Kamay muna tayo mga Bugsit. Dalawa yung naglilinis mga Bugsit. Iba sa loob, iba rin sa labas. Kaya si Boyong ang nasa loob. Pero si Loloy daw? Loloy Masin. Sila naman ang magsama. Magkita naman kami dalawang round bago kami naman ikuhan. Ayun sila, mga basura. Pug sila tayong linisan natin ang screen mga Bugsit para malinis.